Check, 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 check. Test mic, hello. Check. Test mic, hello. Check, hello, check. Check. Hintay kan taon, tingin no apang lukat, siya itapaw ti bantay. Di bantay laysa ti krus anakas kunak dito
naputi apon, o krusan na pungo, ti uyaw, ti lubong, nakaskas na au kakanya. Taken ka napasa, ti Cordero ti Dios, naputubi ako masupong. Agragsakak kapoy ti Cross, ingatong mo sa'y tuyangas ko. Kumpetak iti krus ni Kristo, ket malangatan naputi apon. Ijay krus na kayos, tinara ni Jesus, amang ugasing ko'y puso. Naglakam ti tuo, kabukan na tayo, naikadikit na jay krus. Agragsakak kapoy ti Cross, ingat bumusay tuyang esko. Kumpetak iti krus ni Kristo, ket malangatan naputi apon. Manipod ijay krus, tiyak kalipatan, na hindi natin namnaman. Itundong ng tildaw, ayay ni Kristo, jay gloria ayaban ako. Agragsakak kapoy ti Cross, ingat bumusay tuyang esko. Kumpetak iti krus ni Kristo, ket malangatan naputi apon. Tumakder tayo kakabsat, kas kumararag tayo. Itinagan iti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Wen na pumi ti daytoy nga malem, kasi tultuloy mi, tingkam pa nagselebrar. Iti aldaw, iti Quaresma, and this Lenten season, kas nadanon iti daytoy nga aldaw, iti maysa, kadagiti saan nga malipatan, nga aldaw iti biyag, iti ayatem mi nga manubot, kas na ituding, iti daytoy nga oras, and iti daytoy nga aldaw, iti panakay paay iti biyag, iti daytoy anak iti tao, an Jesucristo. Wen na pumi ita nga malem ket lagipin mo manen, kas maipalawag iti maudi apito nga balikas ni Jesucristo, sakbay nga nauyos iti biyag na. Dawaten mi kadiyo Diyos sama iti nasanton ni Espiritum, kasi kakuma iti nang runa. Amang barikas ken mga rakop kadagitoy nga anak mo, tapno iti kasdag at marignada, iti presensyam ken iti nasanton ni Espiritu magtignay kadakwada. Tapno iti kastaw hapo, ket mayeg, ket may danon da, ket may palawag da, iti dayta maudi apito nga balikas ni Jesucristo. Bendisyonan na kami nga pada-pada iti tangamalem, kas awatin mi Diyos Ama, iti maysa kadagiti kadadagsenan ken kalintinitan nga aldaw,
iti biyag ni Kristo. Ngem iti daytoy met iti maysa ka dagiti nakaskas daaw. Tapuon ken gapuna o napumi. Saan nga mapasamak daytoy no saan nga pagayatan iti Ama. Tapno iti kasta o napumi dagiti amin nga anak mo. Ket masubot manipod iti baso ket maisalakan. Ket si kami when pumitaw gawat ket umawat iti dayta nga pagarian. Iti kapya iti Dios, iti nasantuan nga Espiritu, isu pumawin o Apo. Ti adda kada kami ita nga manen. Kas awagan mi. Come Holy Spirit. Come Holy Spirit. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father, have mercy and grace. Thou art welcome in this place. Diyos ko, apay ay binaybayan na. Imasugak kang katap no tulungan na kung awal na tati panaranay mo. Iti aldaw, umawag aken ka, Diyos. Ngam saan ka sumamba? Iti rabii awan inana. Ngum sikati na santuan, ay saat iti trono nga itanok ti Israel. Sikati nang intalkan dagiti amami iti namnamada. When nagtalek daken ka, kat insalakan mo ida. Imawag da kang kakatipig ka na lisyanda. Nagtadagda kang kakat saan mo ang pinaay ida. Ngam ari ko tiges, sana tao. Lalaisen ken uyawen dagiti tao. Amin anak kita kanyak, tagang angawanda. Kunada, nagtalag ka iti apo, apay adi na kaisalakan. No ayaten na ka ti apo, apay adi na katulungan. Ada dagiti kabusor iti aglawlaw ko. Nalikmutak kadagiti narungsot at toro. Arig da aliyon ang narungsot asigagagar ang mga lutun kaniya. Naibusan ti amin na pigsa, kasla danom ang naibuyat. Ako tukutan amin na tulang ko, to'y puso kasla alid ang maronaw iti unog ko. Pagsusugalan da dagiti pagananay ko. Pagbibinunutan da ti pagananay ko. O apo, saan da ka di apanawan, umaynak ispalan kong tulungan. Iti kampilan to'y kararawak isalakan mo. Kadagiti nga aso ispalan bibiyas. Sarita to kadagiti kailyak tinagan mo. Kadagiti kongregasyon ni daydayaw kanto. Da kayo nga adipen ti apo, agdaydayaw kayo kang kana tadi na kay lipatan kan baybayan. Tidakhelagi mong saritaek dagiti naramid mo. Iti matang dagiti amin na tulnog ken ka. Iroknoy kuntot in karin adato.
Adam ko yung desktop di kapag sabi ko yung desktop na
na imbag na malang kada tayo amin. Isaga na tayo harod, ititusok, kenres na tayo, kantin tayo manggagan. Iti maudi at ito nga balikas, hindi susunod. Iti una nga tao, at masarakan, libro ni San Lucas, kapitulo sa 20 sa talo, versikulo 30 sa 4. Kaya ito na natin ko'y, Ama, sino na ni Jesus? Kahawanem ida, nadidaan mo, di araran da. Nagbibingayan dagiti soldado, dagiti pagananay ni Jesus, babaeng iti panagbibimunod mo. Iti pagpadasek nga ibensa-bensa tayo nga versikulo. Sinaludsod ko nga umunay ti bagbagis, ket kinunak. Nalaka ayakadi nga agpaiso iti agpakawan. Nalaka ayakadi nga agpaiso iti agpakawan. Ngamin kakabsat, ada iti may nga panoo nga nalabit ng ngayon tayo meten. It is so underrated nga kasla, naglaka nga aranidan, especially no sika itihaan nga nasaktan, no sika itihaan nga napasaktan iti sa bali nga tao. Kunada, Diyos nga nagpapatawad, di ba? Ikaw pa kaya? Si Jesus nga nagpapatawad, ikaw hindi mo kaya? Madali lang yan. Kaya nga ni Jesus di ka naman namatay, di ka naman mamamatay. Si Jesus namatay pero nagpatawad pa rin. Jesus is a forgiver. That's a fact. There are several stories in the Bible that tells us how forgiving Jesus' heart is. Una, natakwatan na iti may nga babae when he caught a woman caught in bed with a man who wasn't his husband. Jesus chose to forgive that woman instead of persecuting her in public. Jesus forgave Zacchaeus who cheated the people. Jesus forgave Peter, even if Peter denied him 3 times. He chose to forgive these people. However, I wanted to ask everyone today, when was the last time someone humiliated or hurt you? When was the last time someone put you in a situation that is so unbearable that it felt like you weren't going to come out the other side alive? I will share one of my experience, and this happened during my first year sa law school. But before that, I always share a funny experience of me. On my way home from law classes at night, and I was riding a jeep, and then sobra po akong sabaw na sabaw that day. I'm so exhausted, and then nung may nagbigay or nag-abot sa akin ng pamasahe, since ang lagi ko pong pwesto pag pauwi na ako from law classes is dun sa dulo, malapit sa driver. So may nag-abot po sa akin ng pamasahe, and I told manong driver, bayad po nila judge, instead of bayad po nila kuya. I love to share that funny story to people, not knowing what happened to me before that bayad po nila judge was personally not okay. The subject was criminal law that day, and the prof basically shuffled the class cards and bingo, ako po yung na first blood, ako po yung unang nabunot. And then he asked me about the application of the provisions under Article 2 of the Revised Penal Code. There were five provisions, and they are long. And I just gave my professor 2 because of nervyos. I cannot remember the other 3. And with that, I stood up for more than 30 minutes in the class. Although standing up is a normal practice sa law school, but personally, I felt humiliated na parang gusto ko na lang maglaho na parang bulatan moment because never in my life I was asked to stand for that long period of time. And you might be asking if nagalit po ba ako sa prof ko. Hindi po ako nagalit sa prof ko, but rather, I hated myself. Nagalit po ako sa sarili ko. I held grudges to myself for not doing my best, I guess.
And so, I think that this afternoon, I will not tell everybody here to forgive others because Jesus was the first to forgive. Hindi ko po sasabihin na magpatawad ka ng may kasalanan sa'yo kasi si Jesus nagpapatawad. Bagkus, nais ko pong sabihin sa inyo na bago po tayo magpatawad ng iba, patawarin po muna natin ang sarili natin. Let us first forgive ourselves. Our society holds a lot of standards as to how things should be, how things should go, how things are supposed to be. Sa mga bata po, may standard na by the age of 3, dapat naka-enroll na sa nursery, na bago po dapat mag-grade 1, yung bata dapat marunong nang magbasa. Dapat yung grade niya hindi mababasa 90 or 85. Dapat magaling mag-English o marunong sumayaw o kumanta para masabing bright yung anak natin. Sa mga youth naman, dapat ito yung course mo sa college para maging maganda yung buhay mo. Dapat sila yung set of friends mo para nasa inner circle ka, in ka. Dapat ganito yung pananamit mo para in ka sa uso, hindi ka kinuputsa ng madami. Sa mga young adults po na kagaya ko, well, dapat may magandang work. Dapat yung mapapangasawa mo ganito. Dapat by this age, nakapag-asawa ka na, dapat may anak ka na. Sa mga magulang naman po, dapat napagtapos mo yung anak mo, nabigyan mo ng magandang buhay, magandang bahay, magandang gamit. Dapat pag nasa public, happy family kayo. Dapat huwaran kayo. Kasi kung hindi, nakakahiya. Ano na lang sasabihin ng ibang tao? Ano na lang sasabihin ng iba? Alam niyo po, dahil sa mga salitang ko, marami po sa atin ang nasaktan. Marami po sa atin ang napahiya. Marami po sa atin ang kahirapan. Ano na lang ang sasabihin ng ibang tao? Ano na lang ang sasabihin ng iba? Dahil sa mga salitang to, kinamuhian natin ang sarili natin, lalo na kung hindi natin namimit yung standards ng lipunan sa kung ano ang dapat. The toll of those words, ano na lang ang sasabihin nila, ano na lang ang sasabihin ng iba para sa isang maliit na bata. I can tell na pag lagi nating nasasabi yun, inferiority will grow within their hearts and they will shut their lives down. They will no longer mingle to others kasi, ay, baka magalit si mama, baka magalit si papa, baka magalit yung iba kasi ano na lang sasabihin nila. Para sa aming young adults, we tend to overthink things. We no longer take some risk because we wanted to play safe, safe on the norms of the society, safe on the eyes of others, approving everything that we are doing. So we are no longer trying the things that we should be trying. And for the parents, they blame themselves. They blame themselves on what went wrong. They blame themselves sa bakit kaya ganun. Basol ko siguro. Saan ako nagkulang? Kanino ako nagkulang? Ano ba yung nagawa kong mali? And they do that. Our parents do that. Parents do that especially when they are alone. When nobody sees them. In the middle of the night, pag tulog na tayong lahat, parents do that. Nilalabas nila dun lahat. Well, I came to realize that our society has almost reached the pinnacle of being offended by every small mistake, every small misstep. We are too hard on ourselves as if we do not know what we are doing. And then, our heads will be filled with one single thought or a single string of thoughts that just keeps on repeating and repeating and repeating themselves, which tends to be so dark and so sad that mapapatanong ka na lang, saan ba ako nagkulang? Saan ba ako nagkamali? Mali ba ako? Kasalanan ko ba kung bakit nangyari yon? Ako ba ang dapat sisisihin? Ang bobo ko kasi. Kasi, hindi kasi ako nag-iisip. Ang worthless ko bilang isang tao, bilang isang nanay, bilang isang anak, ang useless ko.
mga salita, mga kataga na tila nagsisilbing gapos po para hindi natin mapatawad ang ating mga sarili. Pero paano nga ba natin mapapatawad ang ating mga sarili? Paano ko nga ba mapapatawad ang aking sarili? I forgive you, self. Ganun po ba dapat? I therefore forgive myself. I free myself. Ganun po ba dapat? Nakabsatkin gagayem. The key to self-forgiveness is acceptance. Accept that there are those things that sometimes don't happen according to what you plan. Accept that it is in your nature to fall short, to make mistakes, to sin, to get tired because you are human. You are not made perfect. We need to accept that it's okay not to be okay. We need to accept that in life, we are not made perfect and the challenges that we are facing today are challenges that are made to make us stronger, to make us better. And lastly, we have to accept Jesus in our hearts, in our lives, as our one true Savior. At this very hour, Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they do. Jesus, our Lord and Savior, God in the flesh, could have come down from that cross, at any time, but He chose to forgive people who wanted Him dead, people who were persecuting Him, and He chose to take our sins into Himself so He could have, or we could have eternity with Him in heaven. That, my friends, is called radical love, radical forgiveness, and a radical concept that needs to become a part of our choice to respond with love the way Jesus did. For the Bible says in John 13:35 that the world will know we are His disciples by our love. We have to follow His examples as Christians, as believers, as followers, and pray perhaps one of the hardest prayers we could pray. That is to forgive ourselves for our shortcomings, for being too hard on ourselves, for blaming ourselves, for beating ourselves up. Jesus was without sin, but today death was an absolute for Him. And yet, He says, Father, forgive them. From that cross, facing death, in incredible, treacherous pain and betrayal from His friends. And His response to all of those is to forgive. Diyos nga, nagpapatawad. Sarili mo kaya, hindi mo kayang patawarin. And now, I ask you this, in the name of Jesus, our Savior, are you ready to forgive yourself today? Adda kada kayo itisungbat, hiday ta sa lugsod. Amen.
of the earth. There's no way to measure what's your worth. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders worlds ever known, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what's your worth. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world's ever known, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what's yours. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and taught of me above all. Hello. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ang naatasan para magsalita hinggil sa pangalawa sa 7 huling salita o wika ni Jesus. Ang pangalawa po sa 7 huling wikang binanggit ni Hesukristo ay galing sa San Lucas chapter 23 verse 43. Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Mga wika po na ang sabi ng karamihan ay nagbibigay seguridad para sa isang makakasalanang lumalapit sa Panginoon. Hindi po lingid sa kaalaman ng karamihan na hindi po namatay si Hesukristo ng mag-isa. Sabi po sa Lucas chapter 23 verse 32, at dinala rin naman nakasama niya ang 2 tampalasan o kriminal upang patayin. Hindi lamang po ang Panginoong Jesus ang ipinayubay sa krus. Verse 33, at nang dumating sa dakong tinatawag na bungo, ay kanilang ipinakoroon siya sa krus at ang mga tampalasan o kriminal. Isa sa kanan at isa sa kaliwa.
Espesipiko pong nabanggit at mahalagang malaman po natin ito sapagkat ito po ang nagbibigay patunay sa lahat ng propesiya na matutupad ang mga ito sa buhay ni Jesus. Isaiah chapter 53 verse 12, inihula po ang tatlong bagay at isa sa mga ito ay ang sabi, sapagkat kusang loob niyang ibinigay ang sarili at nakibahagi sa parusa ng masasama. Ang Panginoong Hesus po ay itinulad at naisama sa mga tampalasan at kriminal. Siya pong walang bahid ng kasalanan ay ipinako sa krus at siyang ipinatayo sa gitna na nagbibigay impresyong siya ang pinakamasama. Pero alalahanin po nating ito po ay isang matinding ebidensya lamang na naganap ang mga propesiya. Na hanggat hindi nakikita ng madla na sa kanya natupad ang propesiya, wala pong maniniwala ang siya ang Mesaya. Wala pong mananampalataya. Sabi po sa Lucas chapter 24 verse 44, at sinabi niya sa kanila, ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo, nang ako'y sumasa inyo pa, na kinakailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat hinggil sa akin sa kautusan ni Moises at sa mga propeta at sa mga awit. Dito po ay nagkaroon po ng tatlong tagpo at ang una po rito ay ang pag-uyam kay Jesus. Verse 35, at nakatayong nanood ang bayan, at tinutuyan naman siya ng mga pinuno na sinasabi, nagligtas siya sa mga iba, iligtas niya ang kanyang sarili, kung ito ang Kristo ng Diyos, ang hinirang niya. Isa po sa mga umuyam kay Jesus ay ang mga religious leaders, ang sabi. Kung atin pong aalahanin, mula sa pagsakdal sa kanya kay Pilato at kay Herod, religious leaders din po ang nanguna. Hindi po sila tumigil sa pag-uyam kay Jesus, verse 36, at nililibak rin naman siya ng mga kawal na nagsisilapit sa kanya na dinudulutan siya ng suka. Maging sundalo po ng mga Romano ay inuyam siya. Siguro po ay hindi na ito nakakagulat isipin sapagkat bilang isang Romanong sundalo na nasa katangian na po ng karamihan ang mga ganitong mga gawain. Ngunit ang hindi inaasahan, verse 39, at siya'y inalipusta ng isa sa mga tampalasang nabibitin na sinabi, hindi baga ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami. Nakakalungkot pong isipin na sa isang buhay ng kriminal na siyang inubos ang kanyang buhay sa kasamaan, hanggat kamatayan ay hindi niya nakilala ang Panginoon. Mula sa mabigat na krus, latigong bakal, koronang tinik, at pakos sa mga kamay, ang patuloy na pag-uyam ay kanya ring ininda. Habang ginagawa ko po itong aking sasabihin ngayong araw, sobra po akong nalungkot kung papaano po hindi naintindihan ng mga tao ang misyon ni Hesukristo sa mundong ibabaw. Hindi man po halata, ngunit ako po ay isang sobrang sensitibong tao. Maliliit na bagay ang mga nagpapaiyak sa akin at kasama na rito ang frustration tuwing hindi ako naiintindihan ng mga tao. Siguro'y ang inaasahan nila noong tagapagligtas ay mala Superman na may kapa at kapangyarihan, o kaya'y si Zorro na nakasakay sa kabayo at may dalang espada. Hindi nila inasahan na ang Mesaya ay maipapanganak sa sabsaban. Hindi nila inasahan na ang Mesayang darating ay isang mapagpatawad at mahabagin. Kaso dumating ang Mesayang hindi nila kayang tanggapin, Isaiah 53 verse 5, ngunit dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap.
Nakakalungkot po na ang magnanakaw na ito ay naging katulad pa ng mga religious leaders na siyang umuyam kay Jesus. Dito ko po napatunayan na totoo ang sinasabing ang Diyos ay laging nandyan at naghihintay lamang sa ating bumalik. Imagine po, ilang dipa na lang po ang layo ng kriminal na ito kay Jesus. Ngunit mas pinili niyang nakasara ang kanyang puso at isipan. Namatay siyang matigas ang puso at sarado ang mga mata at piniling hindi makita na ang nakabayubay sa tabi niya ay siyang magliligtas sa kanya. Matthew chapter 16 verse 17, tinanong po ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Sino ako?" At ang sabi ni Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." At ang sabi ni Jesus, "Pinagpala ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao kundi ang aking Ama na nasa langit." Nawa sa pagkakataong ito ay magkaroon po tayo ng totoong kapahayagan, sino nga ba yung Jesus na nabayubay sa krus ng Kalbaryo? At bakit nga ba siya namatay? Sana ay makita po natin ang lalim at ang ganda ng kwento ng krus sa Kalbaryo, na si Jesus ay namatay para sa'yo. Lalo pong gumanda ang kwento sa ikalawang tagpo ng ang talampasan naman po sa kanan ni Jesus ay nagsalita. Verse 40, datapwat sumagot ang isa at pagsaway sa kanya'y sinabi, "Hindi ka pa baga natatakot sa Diyos? Yamang ikaw ay nasa gayon ding kaparusahan." Nakakagulat po ang kanyang sinabi, "Hindi ka pa baga natatakot sa Diyos?" Sa huling yugto ng kanyang buhay ay kanyang biglang nabanggit ang Diyos. Karugtong po ng kanyang sinabi, verse 41, "At tayo sa katotohanan ay ayon sa katwiran, sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Datapwat ang taong ito'y hindi gumagawa ng anumang masama." Ano po ulit ang kanyang sinabi ng isang tampalasan, sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Kinilala niya ang kanyang gawain. Atin pong alalahanin na walang kaligtasan kung hindi mo kinikilala ang tunay na kondisyon mo na ikaw ay makakasalanan na nangangailangan ng tagapagligtas. At ang tampalasang ito ay kinilala niyang siya ay isang makakasalanan na hindi niya kayang iligtas ang kanyang sarili. Kaya siya ay tumingin sa banda ni Jesus, verse 42, at sinabi niya, "Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian." Sobrang napakaganda pong tagpo nito. Ang kriminal pong ito ay nanampalataya sa Panginoon. Pansinin po natin, ito po ang pinakamahinang ganap sa buhay ni Jesus. Hindi po nakita ng kriminal na si Jesus ay nagpapagaling. Hindi niya po nakita niya si Jesus ay gumagawa ng himala. Ang nakita niyang Jesus ay ang sugatan at inuyam. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, nagkaroon siya ng pananampalataya. Naniwala siyang may kaharian ang Jesus. Sa kabila ng pag-adlahi, sa kabila ng pag-uyam kay Jesus at walang katarungang o katuturang mga salitang ibinato, wala po tayong nabasa kahit ni isang salita ni Jesus na siya'y tumugon o umimik man lang sa mga paninirang ito. Dahil para sa kanya, mas radikal ang magmahal. Ngunit sa paglingon sa kanya ng isang makakasalanang tunay na nagsisi sa kanyang mga gawa in verse 43, at sinabi niya sa kanya, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso." Kung ang buhay po ng tao ay hanggang dito lamang sa lupa at pinapaniwalaan ng karamihan na walang kawalang hangganan,
Ang Panginoong Hesukristo na po ang nagbigkas. May nag-aabang na paraiso saan man sa kalangitan na may buhay na walang hanggan. Ang tanging dalangin ko po mula dito sa pangalawang huling wika, hindi pa po huli ang lahat. Alam ko pong marami sa atin dito, kagaya ko, ang may dinaranas pa ring pagsubok ukol sa kanyang mga kasalanan. Alalahanin po nating sa kahit anong kaparaanan ba man tayo lumapit sa Diyos, hindi niya tayo itataboy. Alalahanin po nating ang pagligtas niya sa atin ay personal. Kaya, kailangan po nating lumapit sa Kanya at nandyan siya at laging naghihintay. Amen.
Magandang hapon po sa ating lahat. Never ko po talagang na-imagine na isang araw. Ako naman po yung tatayo dito upang magbahagi ng mensahe. Grabe po, kinakabahan po talaga po. Sa pagkanta pa lang po kanina, hindi ko na mahawakan ng maayos yung mic. Sabi ko po noon, okay na ako sa pakanta-kanta lang dito. Tagasindi ng altar candle. Tagakuha ng offerings o di kaya ay Bible reader na minsan po sablay-sablay pa kasi Ilocano, kinakabahan po ako. Lagi po akong nabubulol kaya lagi ko pong sinasabi kila pastor, Pastor, pwede po bang English na lang? Lumaki po kasi talaga akong napakamahiyain. Lagi pong sinasabi yan nila daddy sa akin, kaya po hindi po sila nahirapan sa pag-aalaga sa akin noon. Kasi po, lagi lang naman po akong nakaupo dyan sa gilid-gilid. Pero mula po noong sinimulan kong tumugtog ng bandurya, kasama po sila Elise, sila Ate Maui, na pinangungunahan po ni Ma'am Yasmin at Ma'am Edna, dun po unti-unting nawala yung pagkamahiyain ko. Naging comfort zone ko po ang church.
Masyado raw po ata akong kinakabahan kaya pinagpahinga ako ng netbook. Okay na po. Ulitin ko na lang po. So, magandang hapon po ulit sa ating lahat. Sabi ko nga po kanina, never ko pong na-imagine yung ganito kasi halos isang week ko pong ino-overthink na ganito yung mangyayari. Nangyari nga po talaga. So, yun po, mula nung tumugtog po kami ng bandurya na pinangungunahan nila Ma'am Yasmin at Ma'am Edna, doon na po nabuo yung confidence ko. Hanggang po yung comfort zone ko na church lang, umabot na rin po sa school. Yung mga contest po or activities, tsaka pagiging SBO officer at kung ano-ano pa na ino-offer nila sa akin noon, hindi ko po talaga tinatanggap kasi ako po yung tao na sa maaari po, ayoko po nung nakakakuha ng atensyon ng iba. Pero kailan lang po, nung kinuha nila ako na sangguniang bayan member dyan sa munisipyo, hindi naman na po ako makapaghindi kasi nilagay na lang nila yung pangalan ko doon. Kaya sabi po ni Pastor, kinaya mo nga magsalita sa munisipyo, dito pa kaya? Tunay nga pong, serving will train us and mold us into a person we can never imagine. Sana nga po, maging consistent ako. Halo-halong emotions po yung nararamdaman ko nung tinawag ako ni Pastor bilang isa sa magbabahagi ng mensahe. Pinangungunahan po yun ng kaba, pero nandun din po yung excitement. Kung titignan niyo po yung cellphone ko, ang dami pong search dun na how to preach properly, how to make a sermon properly. Pero sabi ko po sa sarili ko nung siguro 5 videos na po ako, ano ba to? Hindi ko rin naman maaalala tong mga to eh. Hahayaan ko na lang na si Lord God ang mag-guide sa akin. So, ang napunta po sa akin ay the third word. John 19, verse 26 to 27. When Jesus saw his mother there, and the disciple whom he loved standing nearby, he said to her, Woman, here is your son. And to the disciple, Here is your mother. From that time on, this disciple took her into his home. This word shows love and care.
na kahit nakapako na po siya sa krus at punong-puno ng sugat ang kanyang buong katawan, inuna niya po ang kapakanan ng kanyang ina. Kung tayo po yun, baka ang una nating gagawin ay pagrereklamo. Hindi po pala baka, sigurado po ako, pagrereklamo po talaga. Sa pag-hike pa nga lang po namin sa Pulong San Gabriel, puro na ako reklamo. Ma, ang sakit na po ng katawan ko, ng binti ko, hindi na po ako makahinga ng maayos. Pagod na po ako. Pwede bang dito na lang po tayo mag-tent? Paano na lang po kung tayo ang nakaranas ng mga sakit na dinanas ni Jesucristo? Pero imagine, inuna niya pa rin ang kapakanan ng kanyang ina. Ganon siya kamalasakit. Ganon siya katindi magmahal. May mga katanungan po ako para sa ating lahat. Ano po ba ang tingin nyo sa inyong mga ina? Gaano sila kahalaga? Or baka naman po, mahalaga lang sila kung may kailangan tayo. Tulad na lamang ng pera, pambayad natin sa mga Shopee parcel natin. At kung ano-ano pang gastusin. Or di kaya, kapag may kasalanan tayo, saka lang tayo maglalambing at ipapakita kung gaano sila kahalaga. Sabay sabing, Mama, ang ganda mo ngayon. Ang swerte ko po talaga kasi ikaw ang naging mama ko. Pero mama, yung paso mo po sa labas na may halaman, nabasag ko po. Mga galawan po naming mga CYF yan. Pero kung ako po ang tatanungin, para sa akin, bukod po sa buhay ko, ang pangalawang pinakamalaking regalo sa akin ni Lord God ay ang parents ko. Sorry po, iyakin ako. Nakuha ko ate kay mama lang. Yun na nga po. Ang malaking regalo sa akin ni Lord God ay ang parents ko. Lalong-lalo na po ang mga mama ko. Opo, marami po akong mama. Andyan po si Mama Aisha, Mama Joanne, Mama Josie, Mama Rem, Mama Thea. Para sa akin po, isa po silang instrument ng ating Lord God to show His love and care for us. Gusto ko pong ibahagi sa inyo kung paano nagsimula ang buhay ko. Buhay namin. Lagi po itong kwento nila mama sa akin. May ate raw po sana ako. Kaso po hindi siya nabuo. Hindi po siya binigay para sa amin. Nung kwento po yun sa akin ni mama, nasayangan ako. Kako po, kung meron siya ngayon, siguro ang dami ko nang nakuha na gamit mula sa kanya. Niraman po kami ng damit. Siguro ang dami na naming kalokohan. Kasi wish ko po talaga na magkaati ako. Kasi hindi naman na po yun mangyayari kasi panganay naman na po ako. Pero kahit papano po, tinupad naman po yun ni Lord God. Kasi napakadami ko pong ate dito ngayon. Si Ate Maui, si Ate Thea, sila Ate Kiseya. Hindi man po by blood, pero by faith and by blood. Hindi man po by blood, pero by faith and by heart naman po. So, ayun na nga po, after ilang years, andito na si Baby Arnea. Hirap na hirap daw po si mama na ilabas ako. Tapos, pagkalabas ko raw po, blue baby ako. Lumabas raw po akong hindi humihinga. Kaya, ayan po, pinalo-palo nila ako hanggang sa umiyak ako.
Kwento nila mama, napakaliit ko raw po noon. Tapos ang dami pang nakasabit sa akin na kung ano-ano sa ICU. Hanggang sa dumating po yung araw na nakalabas din ako sa ospital. Kaso panandalian lang daw po pala. Every week din lang akong tinatakbo nila mamita sa ospital kasi nagkakakonvulsyon ako. Grabe po yung mga sakripisyo nila sa akin. Nung tumungtong po ako ng LM, asa abroad na po si mama at papa nun. Kaya sila mama la po yung nag-aalaga sa akin. Dalawa po ang nagsilbing tahanan ko nun. Kila mama la, syempre, at kila mamita po. Sa mga panahon na yon, lagi po akong nagkakasakit. Laging sumasakit yung dibdib ko. Hanggang sa nalaman po namin na may rheumatic fever ako, na pwede pong mag-lead sa heart disease. Umuwi po nun sila mama dahil sa sobrang pag-aalala. Siyempre po kahit sinong ina naman, ganun ang gagawin, hindi po ba? Pero after po nun, medyo naging okay naman na po ako. After nun, madaming pong path ang napuntahan ng parents ko. Hanggang sa napunta po kami sa ministry. Mas nag-focus na po si mama sa pagsiserve. Si mama at papa po. Madami pong ups and downs, pero our Lord God never always bring us all back together. Alam ko pong maraming mothers out there, saka na rin po ang bawat isa sa atin na may kanya-kanyang kwento tungkol sa paghihirap. Kaya po sana, let us continue to grow our faith because as a Christian, we know for sure na marami pa tayong problemang haharapin. At sa mga oras na yon, holding on to our faith in Him will be our only source of strength and will also be our sword and shield. And as a child, hindi lang po para sa mga CYF, para sa atin na pong lahat, let us learn to show love and care often to our mothers like Jesus did. Hindi lang po dahil may kasalanan tayo, may kailangan tayo, or dahil Mother's Day, ay tsaka lang natin sila papahalagahan. Let us love them as they loved us and as God loves us. Ang pagmamahal ng Panginoon sa atin ay katulad ng pagmamahal na ibinibigay ng ating mga magulang, lalo na ng ating ina. Ang mga mama natin ay handang mamatay nung tayo ay nasa kanilang sinapupunan pa lamang. Ganon din ang ating Panginoon, namatay para sa ating mga kasalanan. Kaya ngayong Holy Week na ito, naway isa puso po natin ang tunay na diwa nito, ang tunay na pagmamahal at pagkalinga. Mahalin natin ang bawat isa. Ipadama natin sa bawat isa at huwag nating sayangin ang sakripisyo na ginawa ng Diyos sa krus. Amen. Magandang hapon po sa ating lahat. Today, being Good Friday, our thoughts are focused on the cross, particularly on the 7 last words of Jesus. Kami pong mga kabataan ang magbibigay ng mga kanya-kanya naming reflection sa mga huling sandali ni Kristo nung siya ipinako sa krus. So,
Let us listen to the voice of the youth. Diyos ko, apay abinaybay anak. The Gospel ni Mateo, Mark, Luke, ken John, ipagana, adaytoy ti maikapat, abalikas ni Jesus, ijay krus. Ibasak kada kayo, ti Mateo, chapter 27, verse 45 to 46. Ititinga ti aldaw, nagsiknget ti intero adaga ket nagpaod ti tallo nga oras. Ididandanin ti alas 3 ti malam, impukkaw ni Jesus tinapigsa atimeg, Eloi, Eloi, lama sabatan. Ibig pong sabihin, Diyos ko, apay, abinaybay anak. My God, why have you forsaken me? This is a cry of one who is suffering from the pain and loneliness, longing for help and love. Ito ang daing ni Jesus sa krus. Si Jesus, ramdam niya ang hirap at sakit, gaya din ng karaniwang tao. Nakaramdam siya ng emotional and physical pain. Pero, bakit? Why did God allow this to happen? Bakit pinabayaan ng Panginoon na mangyari ito sa pinakamamahal niyang anak? Bakit? Did God forsake Jesus? Ito po ang ating mga tanong. Pero the Bible says that Jesus was not forsaken. Dahil this happened to fulfill a mission to save mankind from our sins. Si Kristo po ang sumalo sa ating mga kasalanan. Hindi pa po tayo ipinapanganak, pero iniligtas na po tayo sa mga mabibigat na kasalanan. Apay garut adinamag ni Jesus, Diyos ko, apay, apinaybay anak. These questions came to my mind as I was preparing this reflection. I asked some people their opinions, and some progressive thinkers believe that there is nothing wrong asking God through prayers. Okay lang po ang umiyak. Okay lang po ang may pinaguhugutan tuwing tayo ay nasasaktan at may mga pinagdadaanan. Because we are communicating to God through prayers. When we question Him, this is a kind of worship that strengthens our relationships with God. And so, okay lang po ang magtanong, nasaan ang Diyos? Natutulog ba ang Diyos? Sa panahon ngayon, marami tayong naranasan na iba't ibang alon sa ating buhay. Marami ang nakaranas ng gutom, nagkasakit, nawalan ng kaibigan at higit sa lahat, mahal sa buhay. Dahil sa natural na kalamidad na nangyayari sa ating paligid. Nakaranas din tayo ng pagpapahiya at panlalait, pero maaaring nagdasal din tayo upang matapos na ang pandemya. Ngunit meron din nagtatanong, bakit kami naghihirap? Nagaya din ni Kristo na, Diyos ko, apay abinaybay anak. Nung nagkaroon po ng pandemic, marami po ang nawalan ng trabaho. At ang kanilang tanong, nag-provide ba siya ng trabaho? Si Lord, nag-provide ba siya ng income? Nung nawalan naman po tayo ng mga kaibigan, nag-provide din pa siya ng kaibigan. Bakit pinabayaan kami
ng Diyos. I repeat, okay lang po ang magtanong. Despite the pandemic, we are still standing and surviving because we have a mighty God who lovingly looks after us. If God is silent, it doesn't mean that He is absent. Hindi po ibig sabihin wala po ang Panginoon tuwing tayo'y nakakaranas ng problema o mabigat na problema. Andyan po ang ating Panginoon tuwing tayo'y umiiyak at naiintindihan niya ang ating bawat nararamdaman. He answers our questions and prayers because He loves us. Mahal po tayo ng Panginoon. John 3:16 says, "For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life." Laglagi po tayo, Apo. Lahat po ng bagay dito po sa mundo ay hindi po sa atin. Hindi po nating pagmamay-ari. Lahat po ng ito, lahat ng nahahawakan at nakikita po natin ay pagmamay-ari ng ating Panginoon. Ngayon, ang tanong ko po, did you say thank you in moments of joy and good times? Naaalala ba natin ang ating Panginoon nung tayo'y bumubuhos ang ating mga kasaganaan or pansariling kasiyahan? Or, nung nakaranas muli tayo ng pagpapahirap, saka po ulit natin siya naaalala at humihingi ng tulong, Diyos ko, apay, abinaybay anak. Before I end this message, let us remember, hindi po tayo binibigyan ng Panginoon nang hindi natin kayang lampasan na mabibigat na trabaho. Because trials are part of the process of growing. When trials come, we become stronger. And if we know Him, we can be still and happy in the presence of God. So, be grateful always. Sa amin nga oras, hindi po tayo pinapabayaan ng Panginoon. And God does not forsake His children. To God be the glory. Amen. God so loved the world, He gave us His only Son. Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love, sends those who hear, to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the word of His love, the greatest love the world has known. Search the word for those who have walked astray and lead them home. Through the world's darkest corners, breathe His light from up above.
every step, every mile, every road, and tell the word of His love. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love, says those who hear, to bring the message for everyone, with a voice loud and clear. Let us tell the word of His love, the greatest love the world has known. Search the world for those who have walked astray and leave them home. Fill the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every mile, every road, and tell the word of His love. Let us tell the word has known. Search the world for those who have walked astray and leave them home. Fill the world's darkest corners with His light from up above. Walk every step, every mile, every road. Tell the word, the greatest song the world has known. Every step, every mile, every road, and tell the word, tell the word, tell the word of His love. Amen. Sing, Lord, Lord, carry the cross for all of my sins. He paid the cost, salvation complete. Now forever I'm free. Calvary covers it all. Calvary covers it all. My sin and
and shame don't count anymore. Oh, praise to the one who has ransomed my soul. Calvary covers it all. No power on earth, not even the grave, can separate us from mercy and grace. He's faithful to save. Oh, his blood never fails. Calvary covers it all. Calvary covers it all. My sin and shame don't count anymore. All praise to the one who has ransomed my soul. Calvary covers it all. No one but Jesus can make us pure as snow. We stand in your freedom. Calvary covers it all. Calvary covers it all. My sin and shame don't count anymore. All praise to the one who has ransomed my soul. Calvary covers it all. Itikus na nakalaksaan, nagayos di ng inangadara. Dayawen ka ng subot kararwa, Apo agyaman ka. Dayawen ka ng subot kararwa, Apo agyaman ka. Dayawen ka ng subot kararwa, Apo agyaman ka. Bago nga rugyan ko daytoy nga sermon tatang malom kinitakpay bago nga nang rugi kinitakpay no daakpay ditoy laon yon tapuro mo Tagalog di siya sermon dahil mo nakanyak so nga madandanagan naktatay puro mala Tagalog tapos mixed English kiniteya tatay ay na ngam palbusan ta kakabsat nga isublimanen di vernacular tayo nga laon yon ay nga laon yon nga Ilocano. Ngam, siyempre, dala tama ti part nga English na, dala ti parts nga Tagalog na. Tano, maminsan, at dadagay words nga panunot ko, mamhang ko nga may translate nga talaga iti Ilocano. So manan, may isa nga napudot na bara, ken natalnang nga Biyernes Santo kadatoy amin kakabsat. At to'y iti may kalima nga maudi nga balikas ni Jesus sa Jay Cruz. Mawawak. And actually kakabsat, nalpasa nga nagkata makain indumakit. From the book of John, chapter 19, verses 28 to 29, ti kinunana, ammo ni Jesus analpas aminen, tapno matungpal ti kuna tinasantuan na surat, kinunana, mawawak. At damay sabor na isadyay anapno ti suka. Nang ipasagapsapday ti may isa nga esponghay ti suka, sa dain kabil iti murdong iti sango ti hisuko.
ket inggaw at da iting liwat na. Ket amuyo makakabsat as I always start off my messages. Ada nga talagang kinanayon yung first part na nga i-share ko kanyayo. Ada man ang tibalon ko nga istorya as a flashback. Amuyo kakabsat, idi ubingak. Ngam ubingak pa yung magkakabsat. Ang bayo na ubingak lang tamat. Ngam idi batita nga ubing. Aday lang langan. Ada idi iti pa contest iti bombo. Nga i-text ti gusto nga sungbat. And one of the questions nga nadamag during that Holy Week, kati ko na, anya dijay may kalima nga maudi nga balikas ni Apo Jesus. Hampay unay nga prominent iti internet iti, mga early 2000s. Ket awampay dagi maka-Google nga talaga ti answer na. No digat dagiti talaga lang nga making kabisado di 7 last words ti mabalin nga makasungbat di damag na di bombo. And being the techie child that time, nga dati Nokia 3315 na ide, nga cellphone, impay text ni lolo kanya nga iti sungbat na kano di nga damag ket mawawak. And luckily, that was the only time nga malagip ko, ti panakaubing ko, nga nangabak kami ti kasya nga pa-premyo, nga pa-contest. Ket ti premyo na idi kakapsat ti 300 pesos nga load. Dagiti ubing tata ko nada ti 300 pesos nga load. Ingin, nagpati mo tan. Ingin, balitok idin ti 300 pesos nga load. Aw pa ti adli idi. Call card pa ti jay idi. Ngam, gappo nga rod, ta DJ laan kakabsat, ubingak pa hangko nawatan DJ in text ko, mawawak. Pan nakaubing ko, temo lang nga word cut, wawak. Kamalagip ko, dinamag ko pa'y nilulak nung apay nga nagbalin nga wawak ngayon ni Jesus, ijay cross. Mabalin siguro, ta syempre, nailan sa isuna, nasapi-sapitan, syempre, jay reaction na siguro. Diti pa nakaawat ko, akas ubinga. Nawawak nga talaga. Siguro, hindi nangagang nilula di ay nagkatawa lang. Tangamin, mabalin nga maybe uray i-explain na kanya. At that time, hangkulap ta nga matarusan. Ubingak pa nga rod, kakabsat. Awan labas na idi nga umay kami kinilula ken lulok ditoy kapilya nga makimisa tunggal Huwebes ken Biyernes Santo. Ngam no dimtengan jay oras ti sermon, lalo no Biyernes Santo tapito nga ron nga tao ti agsao. Adda kami ni Insantea Jarwar, number 1 nga kariryan jay Ruar. Ke no maminsan, ta syempre si kami nga ubing, anya ngay mat sino ngay nga ubing ti makabayag mat ti kwa 3.5 hours pa ti service iti. No malagip yo kakabsat sanaya dagiti agsasao ti 7 last words ken nagaatid to. Dumanon pa 30 minutes. Ti may isa nga sarita lang ha. So 30 times 7, 210 minutes, 3 hours. Ketika kaakid dugang sa nga service idi ket 4 hours ti malagip ko idi ubinga. Ket gapot ito nga events ti bayat ti panagubing ko kakabsat, tumatak sa utak ko yung mga salitang ito. Ket every time nga i-ask ni pastor nga agmensahe ti Biyernes Santo, napakailap po nito sa akin. As far as I can remember, 2017 second word, 2018 seventh word, 2019 nagsubliak ti second word, 2020 first word, except di last year ta puro babae mat tagi nagsermon last year. Ana nga nakapagmensahe. And finally kakabsat kalpasan iti 5 nga tawen nga panagtakder ditoy pulpito, naikanak man lang ti gundaway nga mangi-share met iti take kan panagbansa-bansa iti may kalima nga balikas ni Jesucristo sa krus. Mawawa. Kakabsat iti panagturay iti Dios ket maminsan saan nga maawatan. Gapuna ta adda dagiti tiempo nga adda dagiti banag nga saan nga mairumrumbeng. Daytoy nga may kalima nga balikas ni Jesus ijay krus ket maysa kadagitoy nga banag nga saan nga match doon sa alam nating kadakilaan niya. Anya ti kay kusawan kakabsat. No tayo sublianan di mo na nga upat nga balikas ni Jesus ijay krus. Anya ti mapansin tayo. Sana ya kakabsat nga maybe we can perceive him as heroic. Maybe kumbaga talaga nga very mythical in response.
kadagiti pasamak iti napisikalan na nga bagi. Ngam akas dumanon tayo, dito'y may kalima nga balikas. Dito'y, Jesus is already not viewed as heroic. No di ket makita tayo isuna akas tao, apada tayo, nga makarik na, dagiti agpaiso, nga marikrik na, iti tao. Ngam nalabit nga kasta, iti kasapulan tayo. Jesus showed us that it is okay nga makarik na iti napisikalan nga bagi tayo iti sakit, uwaw, bisin, kanda dumapay nga rigat, nakaagapay ng ating pagiging tao, lalo na kung ang mga problemang hinaharap natin sa buhay ay talaga namang nakakawala at nakakababa ng loob. Daytoy nga sarita nga mawawak, doon tayo bensa-bensaan, ket adda dagiti mabalin tayo nga maamuan ken Kristo. Ang salitang ito ay pwedeng magpakita ng pagkakaugnay ni Jesus at ng Mesiya, gapu na ta mabalin nga imbaga ni Jesus daytoy nga sarita, ngam in reality, these are not His own words. Nusubyanan tayo iti Psalms chapter 69 verse 21 na niya ti kinunana. Inikandak iti sabidong iti mabisinak, pinainomdak iti suka iti mawawak. Jesus was quoting the psalmist. He seemed to speak this word with intentionality. Inggagara na, mabalin na nga inggagara nga imbaga daytoy, tapno maisilpo na iti bukod na nga bagi kadag iti bersikulo iti daan nga tulag. Tapno maipagarup nga adaan isuna iti koneksyon iti Dios. Nga isuna ti panakatungpal kadag iti propesiya ken sasao nga naipasa-pasan manipod iti punganay nga henerasyon nga saan nga imay isuna akasino laang nga tao nga nangibaga nga isuna ket iti bugbugtong nga anak iti Dios nga saan nga bimisita isuna tapno laang mangpakan kadag iti mabisin ken mangibangon kadag inatay ngem maysa daytoy nga pamanaknag kadag iti sao ti Apo, babaen ti panangisawang na daytoy nga sarita, ijay krus. Mawawa. Because of these powerful words, inwaragawag na, and we affirm nga ni Jesus nga isuna iti ururayan tayo nga Mesiya. Nga isu nga imbaon ni Apo kanya tayo, tapno masudbot dagiti basbasol tayo. Anya ti kayat na sa uwan daytoy iti panagbiag tayo. Amuan tayo iti lugaran tayo dito'y lubong in the narrative of God's work. Fuera de los buenos kakabsat, sana yung maminsan kat naghilig tayo nga agkumpara iti achievements iti sabali. For instance, laangan dagiti ubding. Maminsan, damagan tayo, apay ngay nga dyan kay ayam mo kat nangangato man dyan grades na ng kanyam. Apay ngay nga at ato ti kwartana, kat haam nga nakapalpas isuna. Apay ngay nga nangabak isuna kat haam nga napintas iti aramid na. Apay ngay nga iso tinapili na nga karelasyon kat nagdugyot mo ti tsuraan na. Yung si kakabsat, haan lang nga iti bagi tayo, iti gifted dito'y lubong. Iti Apo kinanayon nga mangmangted kadagiti talents, dagiti assets, dagiti aming nga batnang iti lubong. It's just how we use it and knowing what our purpose is. Kunada, never forget iti martial law. Never forget iti madinga na paspasamak idi. But the real never forget is your connection to the narrative of God's work. Han tayo kumang agikumpara iti biag tayo iti sabali, gapu na laeng tamabalin nga nabirukan dan iti gandat ti panagbiagda, but rather work hard in finding our real purpose here on earth. Amo ni Jesus iti nagbalin na nga lugar dito'y lubong, akas manupot iti basbasol tayo, and by saying I thirst, just confirm that He is the Messiah we are waiting for. Connected ni Jesus iti Apo, gapu iti panangibaon na kanya na dito'y lubong. Let's also try to connect our lives to the Lord, kan amuan tayo no niya ba iti misyon, ngayon na nangibaunan kanya tayo dito'y rabaw iti daga, gapu na naisurat na iti panagbiag ti maysa ken maysa kanya tayo ken intay laeng sarsarunwen dagitoy nga sinaad niyang misyon para sa atin.
Intay mat i-relate ti may kalimang nga balikas, kadigiti daduma pay nga last words ni Jesus si Cruz. Daytoy mawawak, if you can notice kakabsat, kat daytoy iti umuna nga balikas, nga nang ipakita iti personal nga kasapulan ni Jesus kadigiti nga gundaway. Uray man pay marigrigatan kan asideg isunan iti patay na, inyon una na pailaeng dagiti sabali nga tao bago iti bagbagina. Sublianan tayo, anya di first word, ama pakawanem ida. Di may kadwa nga balikas nga imbaga na ti may isang agtatakaw, makipagyang kanto kanyak iti paraiso. Third word, para ikini nanang na, kanti adalan na. Babae at dayta iti anak mo at dayta iti inam. May kapat nga balikas, Diyos ko, apay nga binaybay anak, ngagdamdamag, iti amana. It's not until this fifth word, nga imbalikas na, iti kasapulan, ti bagbagina. We should take note of this, my brothers and sisters. Babaen, iti daytoy nga panakasasaruno, iti 7 palabras. Dito'y tayo nga makita nga iti apo, kat isursuro na tayo, nga mabalintay lata nga ipakita, iti ayat ken panagdungo tayo, iti pada tayo nga tao, uray man pay adda dagiti bukod tayo nga parikot, iti panagbiag tayo. Adda dagiti oras nga marikna tayo iti kinarigat ti biag, nga uray man pay agkararag tayo iti apo, ket kaslaawan iti mapaspasama. Nga uray man pay entero iti kararag tayo kanyana, ket kaslasaan na nga dengdenggen iti kararag tayo. Di ko nangaron ni Brother Brandon tatay, kalangay awamet idengdenggen ni Apo. Diyos ko, apay nga binaybay anak. Ngam ibaga daytoy kakabsat, mangmangngeg na tayo iti Apo, tunggal agkararag tayo. Ngam mabalin nga kayat na, nga agbalin tayo nga blessing, iti sabali pay nga tao, nga addaan pay iti nakarkaro nga rigat, ngam iti agdama nga problema tayo iti biag. God may not be answering our prayers immediately. Gapu na takayat ni Apo nga ipakita kanya tayo that even with all of these problems in our lives, mabalintay lata nga matulungan, dagiti pada tayo nga tao, na lubos na mas nangangailangan ng tulong. Unfortunately, sometimes, selfish tayo. Gapugarod tamarigatan tayo iti bukod tayo nga problema, minsan talaga mga sarsarilyan tayo laptan, maminsan ngamin, kalangay kababain nga agi-broadcast iti problema tayo. We are closing up our doors to others nga possible nga ibaon ni Jesus, tapno makatulong kuma nga maragpatan iti parikot tayo iti biag, and that's a problem. Iti tao, social beings. Malagip kumanan ni Diubi nga kakabsat, nagayaya mak di computer game nga The Sims. No amoyo di nga computer game, dagitisan nga makamo kakabsat, di nga computer game ket you have the chance to simulate the life of a person. And one time, impatas ko nga nagaramit iti may isang sim, iso ti awag na na customize mo nga tao, ken haan ko inikan isuna iti kadwa iti balay na. So inikakso na tinakapimpidas nga balay, inikak ti amin nga masapol na iti biag, nga mahang ko inikan iti kadwa na di balay. May sana nga gigyan dyan nakadakdakkel na balay. And gapo iti curiosity, hindi ko rin siya pinapalabas ng bahay, nga every time adda dagiti bumisita nga other sims, ket haan ko nga pakisasaon di sim ko. Kalangay ikan-cancel ko, di ay panakisauna ko ma, iti sabali nga sim, ino sabali nga tao. So, technically, bahay, work, bahay, tulog, and some games in between. Tapos tatamad ka kapsat, adamat dagay bars, makita mo yung status na. No, kunyari, baka is-isbuso na, pa-isbumso na, no, mga bisbisin suna, pakanam suna, kasay. And one bar ijay, kat dijay social bar. Who would have thought, nga gapoy ti very low social bar na, daytoy nga simko, kakabsat, natay iso na in-game. This only shows na uray mampay, ada aming kanyang mga baknang dito'y lubong, importante iti pada tayo nga tao, iti biag tayo.
Lagi pen tayo, uray pay ni Adan. Imbaga na iti Diyos, nga kasapulan na, iti makadwa. Han tayo kuma nga agpakulong, iti bagbagi tayo nga problema, but we should always open up to other people because they are there to cheer you up in times of seemingly insurmountable problems in life. And in return, be a helping hand, be a lending ear, and be a blessing also to others. Di kunada nga rod, pass it on. Pass your blessings to others, gapuna ta mabalin nga makatulong ka iti sabali nga tao in your own little ways. In every problem, mabalin nga adda iti kayat ni Apo nga aramiden tayo, adda iti kayat na nga ipaadal kanya tayo, adda iti tao nga kasapulan na mati blessing nga manipod kanya tayo. And there is this chance nga si kayo matgayam iti agin imnuray tapno maragpatan yung nga pada dagiti problema yo ibigyan. Ngam ibagayo siguro kakabsat, apay ko mga tulungak isuna ket daytamat jay makin internet gitarwar makin ML. Ket what if hangagem ML isuna kasapulan na jay internet gaputa naawanan da kuryente ket ada online class na. Daytamat jay ibagayo, daytamat jay mangchismis kanya jay palengke. What if di pa nang chismis na kanyam jay palengke ket adda dagiti timulong kanya. Hang kumat ibagbaga kakabsat nga mangichismis ka ti problema ti sabali ken maki-internet tayo nga awang pakada na, but adda iti chance nga agbalin ka nga parabor iti sabali ken maparaburan ka met nga pasubli nga saan mo nga ammo. Be a blessing to others. Intayuman nga ron tapikan ti kaabay tayo nga ibaga nga you are a blessing to me. Jesus became a blessing to us by sacrificing His life to save us from our sins. Finally, kakabsat, pasensya kayong kakabsat, kaababaan nga saritang tsak sa tikatindughan. So finally, kakabsat, we define thirst. Isu kano nga mauwaw iti bagi ket gapuna ta ibagbaga iti panunot tayo iti bagi tayo nga adda kurang na ken kasapulan na daytoy tapno mabiyag. And in this case, the thirst of water. Anya iti kaya nasawon na tayo kakabsat. Being thirsty is a sign that your body is still functioning well. Gaputa mo na pay iti kapanunutam nga adda kurang na iti bagi tayo. Being thirsty is a sign of you being very much alive. Nuhang ka mauwawen, mabalin nga iti bagim ket maitiddepen. Gapuna tahan mo nga ma-recognize physically tipan nakauwaw mo. If we go back to the story of the Lord's Passion, adda iti tsansa nga iti maudi nga panaginom ni Jesus iti liquid ket idi maudi na nga panangrabii. After that time, sanay kakabsat nga nagkararagso na di Gethsemane, naglinget isuna ti dara, idi natiliw isuna, babaen ti pananglipot kanya na ni Judas, pinagpagpagnada isuna, from one court to another, nasapli-saplitan pa'y, pinagsuot da iti korona nga siit, pinagtaktak terda, pinagbagkat da iti krus, habang masapsaplitan isuna, nauyaw-uyaw, nailan sa iti krus, and after all of this, naibagalapta ni Jesus nga mauwaw isuna. Jesus was on the verge of death, but He was still able to say that He was thirsty. Maybe a hidden message to His executioners nga, hey, nabiyagak pa eh. Awan itepekto na kanya dagiti nararamid yo. Kurang pa eh, data. Sino man nga nakapadas dagiti napasamak ken Jesus, ket saan kuman nga makarigna iti uwaw. But after all of those events, your body is already shutting down and in no means kuma nga makarigna nga ron iti uwaw nga kunak that time. How does this relate to our lives? No adda pay itirikna iti panakuwaw ti biag ti pagiyo, it only means that we are truly much alive, ready to face all the challenges that this life will bring. Takderan tayo, iti biag tayo, nga uray man pay adda, dagiti ibaon iti kabusor, nga mangiparikna kanya tayo, nga batit tayo, nga si tayo ket maab-abak, always know and say that God is always on our side.
Mamatiak nga dapay iti purpose ko, iti biyag nga naited kanyak, ken aginggana sa anak nga awagan ni Apo nga mangipulang iti biyag ko kanyana agbalina nga blessing iti padak nga tao. Sangwek ti amin nga parikot iti biyag ko with flying colors ken akas agang angesakpay ditoy rabaw ti daga at daak nga si tatakder iti biyag ko nga mangibaga mawawa. Amen. Imbag nga malem kada tayo amin kakabsat. Makapanaribos mo ti agso dito sango. Ang kumawawatan di marikrik no makasisbuak din no niya. Kani imbaga di mga anak din ti Berjan kakabsat. Bigla na nga nasidagan ni Pastor Joel. Kinulding na nga sa ikati may isang agsa 27 last words. Hindi na mo nga kasi timbangan nakabsat. Kung kumot niya malimunan, dati nga iga doon. Nga kang kanukon. Kaya hindi nga natatak ya, tag-nervyos at lang. Hindi parte karot ti 7 last words kabsat. Kaya dati may kayo nga maudi ng malikas na. It is finished. So, God is good kabsat. All the time. CYF? Amen. Iti tatanga malem, intay garo dinggen iti panakabersa-bersa iti may kingdom na maudi nga sao ni Apo tayo Yesu Kristo, sakbay na ipulang tikar na kinapos tayo ng Diyos. Iti John chapter 19 verse 30, kat kastiti kunanana, nang masipsip ni Jesus ang alak, sinabi niya, tapos na. Niyuko niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. I believe, kakabsat, each one of us, we all have purpose. God gave us vision and wants us to fulfill that vision. Ako ay naniniwala mga kapatid na may kanya-kanya tayong tasks o gawain na binigay ng ating Diyos na kailangan nating tapusin o i-accomplish by the help of our God. Katulad na lang ng ating Panginoong Jesus na binasa nating scripture kanina, na habang siya ay nakabayubay when nakailan sa iti krus, kaya nalpas ng inuman dahito nga arak, Jesus Christ proclaimed, it is finished. In Greek word, tetelestai. Na kahit nasawan ka, to fulfill, complete, or to finish. Mamati at kakabsat nga, this is one of the most powerful words throughout the history na nangangahulugang tapos na ang paghihirap ng ating Panginoon. Because of His sufferings, mga kapatid, ang ating mga kasalanan o ang kapangyarihan ng kamatayan, the power of sin and death is forever defeated. Wow! Thank the Lord, kakabsat. Dahil sa kanyang mga sakripisyo at dahil tinapos niya ang kanyang misyon na pinapagawa ng kanyang Ama, tayo ay naligtas sa ating kasalanan. Di tatakarod kakabsat, intay garod adalin na kiti nalpasan ngayon naramid ni Yesu Kristo. Nga misyon na nga imbaw niya po Diyos, kinyana. Actually, ado da kiti kakabsat, nga makita daklang titalong abanag when three things or works na na-fulfill ni Yesu Kristo. So, number 1, to teach the word or to preach the word of God. Isa sa mga gawain ng Panginoong Jesus, mga kapatid, may pinagawa sa kanya ng kanyang Ama ang ipangaral ang Ebanghelyo. Ang ating Panginoong Jesus, habang siya ay namumuhay dito sa mundo, siya ay walang sawa at walang tigil na ipinapangaral ang salita ng Diyos. Isang example nito ay matatagpuan natin sa Matthew
chapter 5 to 7, kung saan nagturo si Jesus sa isang bundok sa Israel at kasama niya ang kanyang mga disipulo. Isang magandang halimbawa ho dyan ay yung nangaral si Jesus sa bangka nila Peter, yung mga parables or parabola ng ating Panginoon. Teaching the Word of God, kakabsat, para sa ating Panginoon is very difficult. Why? Because tingnan po natin sa Matthew chapter 28, verse 19 to 20, "Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age." Meaning, adadakkel nga parte nato yung Great Commission nga isot ipaparamil kinyatay na po Diyos. Kung saan itong mga tinuro ni Jesus ang ipapasa ng mga disipulo sa sumunod na henerasyon hanggang sa nakarating sa atin, papasa rin natin sa next generation. That's why very serious ang ating Panginoon when it comes to preaching and teaching the Word of God. Secondly, during this time here on earth, mga kapatid, Jesus Christ performed signs and miracles. Kung saan ang first miracle na ginawa ni Jesus, mga kapatid, ay turning water into wine. Na kung saan naimbitahan ang ating Panginoong Jesus sa isang kasal. Hindi na ibusan dati arak kakabsat iti kasaran. Ijayin nga nag-perform ni Jesus. Ti miracle na nga, pinagbalin na nga arak di danog. Gasam di kakabsat, one click lang, nagbalinan nga arak di danuman. Kahit yung di kasi kakabsat, no adi, ayan ti punsyonan, no kasaran ket, no naibusan ti arak. One click lang, adi warwars da nga danum ka, nagbalin nga arak. Nga. That is how powerful He is, kakabsat. Ken, adupay nga miracles. Adi, makakagas isuna kadagiti adda sakit na. Adi tulang, biglang nga nakangag. Ang bulag nakakita, ang pipay nakapagsalita, ang pilay ay nakalakad. At ultimong patay, biglang nabuhay. Wow, grabe kakabsat. Si power na ni Jesus. Marami pang mga milagrong nagawa niya and revealed His glory which revealed His Father's glory, mga kapatid. Na nagpapatunay na our God is God of miracle. That with God, all things are possible. Amen po ba? Lastly, kakabsat, to pay our debt. Ang huling misyon na tinapos ng ating Panginoong Jesucristo bago siya mamatay ay ang bayaran ng utang natin sa Diyos. To pay our debt. Ang ating Panginoon, kapatid, isinakatuparan ng kaligtasan o tinatawag nating salvation upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang Panginoon, mga kapatid, ay dumanas ng hirap at napako sa krus para sa ating mga kasalanan. And take note, kakabsat, awan ti basol ni Jesus, no diket basol tayo laang. In other words, inosente ang ating Panginoon. Pero siya'y naghirap, siya'y nasugatan, siya'y binugbog, dinuraan, at nagpapako sa krus. Hindi niya kailangan gawin lahat ng iyon, ngunit ginawa pa rin niya. That's why we call it amazing grace. Ginagawa kasi ni Satan, ng Diablo, tinatanggal niya yung amazing grace. So, God's grace is amazing. God's love is amazing. Kaya sabi ng Bible sa 2 Corinthians chapter 5, verse 21, "For God made Christ, who never sinned, to be the offering for our sin, so that we could be made right with God through Christ." Naglawag kakabsat, di ko na nga, to be the offering of our sin. God offered His Son, Jesus Christ, for our sin. He gave His life just to pay for our sin. That's how He loved us, kakabsat. Through the blood of Jesus Christ, He washed away our sin and makes us all righteous sa harapan ng ating Ama. And all of these are some of the words that God said to Jesus to finish, and Jesus had completed in all. Kaya ganun na lang ang nasambit
ng ating Panginoon, mga kapatid, bago siya namatay habang siya ay nasa krus ng Kalbaryo. Ang mga wikang naganap na o it is finished. Sapagkat alam niya na nagampanan at natapos na niya ang lahat ng ipinapagawa sa kanya ng kanyang Ama. Ako'y naniniwala, mga kapatid, na mayroong mga mission o tasks na binigay sa atin ng Panginoon na kailangan nating tapusin. Si Dama ko Kinyayo Kakabsat, willing ba kayong tapusin ito? Are you willing to accomplish what God has started in your life? Willing kay Kati Kakabsat nga palpasan amin na iti mission nyo itibiyag? Meron ba sa inyo, mga kapatid, na merong determination before, pero wala na ngayon? Merong passion before, pero wala na ngayon? At meron ba sa inyong mayroong motivation noon, pero wala na ngayon? Kung meron man sa inyo, mga kapatid, ang nakadaranas ng mga ito, at iba pang problema sa buhay, itong challenge ko sa inyo. Kung nagdidesisyon ka ng marahil o nakakaramdam ka na gusto mo nang sumuko, let me encourage you, Kabsat. Just keep moving forward, keep on serving the Lord. Uray no lalakanda ka, uray no duty may pagbagado dililikod mo. Continue to trust God in spite of the lows, in spite of the difficulties, in spite of the critics. Just keep on pushing forward. I would like to remind each and every one of you, Kakabsat, nga our God is the Alpha and the Omega. He is the beginning and the end. He can finish what He started in you. God will give you grace to finish it. At walang magagawa ang Diablo. Dahil ang Diablo ayaw niyang matapos ang mission mo. Gagawa siya ng paraan upang hindi mo ito may pagpatuloy. Ngunit mas malakas ang ating Panginoon, hindi po ba? God will allow you na makaranas ng shipwreck and para ma-realize mo na ang pagtitiwala ay hindi dapat nakafocus doon sa ship, kundi sa ating Panginoon. Just continue to trust God, not on our own mind, not on our own power, and on our own ability, but by His all grace of our God. At kapag natapos na ang lahat ng ating mission sa buhay, at nagawa natin ito ng tama, masasabi natin, it is finished. Lolo. Kantak Kakabsat, ang kunala, di panagkangkanta ni nanang ko. So nga, padispensaran dak niya. Dati nga kanta ka, title na at the cross. Mabaling ko may baga nga nakakonect so na dyan di 6 last word nga sermon ko.
There's no greater love than this. You have overcome the grave. Glory fills the highest place. What can separate me now? You go before me. You shield my way. Your hands oppose me. No, you love at the cross above me. A way of love was shed for me. There's no greater love than you have overcome the grave. Glory fills the highest place. What can separate me now? You saw the veil. You made a way. When you said that it is done, you saw the veil. You made a way. When you said that it is done, when the earth falls from my eyes, and you stand before me, I know you love me. I know you love me. Dispensaran yun kakabsata, medyo nagalanganin nga dati message through song ni Kisaya. Han ko nga napilit ta, anyametan mama, pagkantaan, nakpailang kitag ninervyos ak lang aron nagsaon ko na. Han ko nga impilitan kakabsata, baka ibagana, si katag saon, ta siya kagkanta. The Undying Via Dolorosa. Down the Via Dolorosa in Jerusalem that day, the soldier tried to clear the narrow street, but a crowd pressing to see the man condemned to die on Calvary.
is bleeding from a beating that was struck upon his back. And he wore a crown of thorns upon his head. And he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Por la Via Dolorosa, triste y Jerusalén, los soldados le habrían preso Jesús, mas la gente se acercaba para ver aquella cruz. Por la vía dolorosa, que es la vía del dolor, como oveja ven a Cristo, sí Señor, y por quien Cristo y por su amor por ti, por ti, por mí. Por la vía dolorosa al Calvario ya morí. The blood that would cleanse the souls of all men made its way to the heart of Jerusalem. Down the Via Dolorosa, called away to suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Aguray, everyone. Kinakabahan ako. Dito, dito nga sa copy ko, hindi ka na ako naglagay ng name, subject, at saka course. So, a blessed day to everyone. Bago po tayong magpatuloy sa ikahuli o ikapitong wika ng Panginoon, hinihiling ko po na tayo pong lahat ay manalangin at tayo po ay yumuko at humingi tayo ng gabay at patnubay sa ating Panginoong Diyos. Ama naming Diyos na nasa langit, kami pong lahat sa oras na ito ay dalangin po namin na patuloy mo po kaming gabayan, patnubayan at patuloy na bigyan mo po Panginoon, higit sa lahat ako ng karunungan at kaalaman na magpatuloy na maipahayag ang iyong layunin patungkol sa ikapitong wika.
na iyong ipinagkakaloob sa amin. At itong huling wikang ito, Panginoon, ay patuloy na kung paano mo ipinagtagubilin ang iyong espiritu, ang iyong buhay sa amin, ang Sama. Gayon din po, ng aming buhay din ay patuloy niyo pong gabayan at ingatan. Ang dalangin po namin, at ang layunin namin sa oras na ito ay may pagkaloob namin, Panginoon, ng 100% ang aming buhay sa iyo, O Diyos. At patuloy na ipagkakatiwala po namin ito sa iyo lamang, Panginoon. Dalangin po namin, O Diyos, na ikaw ang manguna sa amin at magpala sa oras na ito. Maraming salamat po, Panginoon, at ito po, Diyos, ang aming samot dalangin sa tanging pangalan ng iyong bugtong anak na si Jesus. Amen. In Luke 23, verse 46, Jesus said, Father, into thy hand I commend my spirit. O sa wikang Filipino, Ama, sa mga kamay mo ay inihahabilin ko ang aking espiritu. Every word spoken by the Messiah was and is very important. The last word of Jesus on the cross reveals to us several important things. Una, tinuruan niya tayong i-entrust ang ating buhay kay Lord. Sabi po roon, Father, into your hand I commit my spirit. So, Jesus made his Father accountable to his spirit. Tiyak siya na secured ito. So, Jesus consciously placed his life in the tender caring hand of the Father. He dedicated his spirit, his life, to God prior the victory of resurrection. Ganun din po sa atin. We can entrust our life in God's hand. Halimbawa po nito ay yung pwedeng nasa hindi ka magandang sitwasyon sa buhay nyo. Katulad po ng Panginoong Jesus nung siya ay nakapako sa krus. Pero by trusting Him, tiyak magtatagumpay ka sa anumang hamon sa buhay mo. Sa panahon po ngayon, madami po sa atin ang madaling magtiwala sa kung kani-kanino. Although, hindi naman po masama magtiwala sa pamilya, kaibigan, kamag-anak, o kung sino man dyan. Pero kung meron man na pagbibigyan ng buong tiwala mo, ay walang iba, kundi kay Jesus lamang. Gaya na lang ng nangyari sa akin last week ata yun. Yung nawala yung portfolio ko. Naglalaman yun ng napaka-importanting dokumento. Tapos, kailangan na po kasi yun sa trabaho. Or else, pag hindi kami nakapasa ng ganun, pwede kaming matanggal. Sinabi ko agad dito kay mama, pero yung sabi ni mama sa akin, anak, relax ka lang. Babalik din yun sa'yo. Mag-pray ka lang kay Lord. Kunana. So, inaramid ko mat. Tapos, pagkalipas ng 2 o 3 araw ata yun, may nag-friend request sa akin. Then, nag-message siya. Sabi niya, Hi ate, napulot po ng tito ko itong mga documents mo. Alam po namin na importante ito sa'yo, kunana. Ay! Para akong nabunutan ng tinik sa dibdib nung nabasa ko yun. Kaya, wow, kita nyo. Napakabuti ng Diyos. Dinagay ko yung buong tiwala ko kay Jesus, tapos nang usar-iso na ito Good Samaritan, para tulungan niya ako na maibalik yung mga documents kong yun. Pangalawang aral, He teaches us to let God control our lives. Ito yung pwedeng magtiwala ka, pero hindi naman ang Diyos ang nasusunod sa buhay mo. Halimbawa na naman nito ay, yung sandi kumakat mapantayo ito'y balay ni Apo, tagpakawan, kinagyaman ka. Jay araramidong matlangkat, di kay kayat mo laang.
agtutulag kayo dagit tagagayong mo, nga agsursur kayo laangan, iti Sunday, wenno agyan kayo jay balayo, nga agwatpad, wenno ag movie marathon. Napaka-importante po dito na ang Panginoon ang kumikilos, ang nagkokontrol sa buhay mo, sabi po dyan, into your hands, I commit my spirit. So nagtiwala ka na rin lang kay Lord, hayaan mo na rin siya na magkontrol ng buhay mo. Always remember po na we are secured in the hands of our Lord. Kung nasa madilim ka man na sitwasyon ng buhay mo, let go and let God control your life. Lagi po nating tandaan na walang talo sa Diyos na kumakapit at lumalapit. Kaya po huwag kang magpakontrol ng buhay mo sa kung kani-kanino lamang. Hayaan mong yung kamay ng Diyos ang magkontrol ng buhay mo. Huwag kamay ng dyablo o kamay ng mga taong magdadala sa iyo sa mapanirang buhay. Hindi po lahat ng kamay ay maasahan. Ngunit may isang kamay na hindi ka bibitawan at ito ay ang kamay ng Diyos. Commit your entire life into our Father's hand. Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, nahihirapan, nasasaktan, naguguluhan o nasusugatan ka man ngayon, or natatakot, ipagkatiwala mo ang iyong buhay sa kamay ng Panginoon. Hayaan mo na siya ang magkontrol ng buhay mo at tiyak na ikaw ay secured. Entrust your life to the Lord and let Him control your life. Sa tekstong ito din, kahit kailan, hindi nawala ang Jesus ng pananalig sa Ama. Hindi nawalan si Jesus ng pananalig sa Ama noong siya ay nagdurusa sa halamanan ng Getsemani o noong sinambit niya ang ikaapat na wika, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bagkus. Si Jesus ay nananalig na lagi niyang kasama ang Ama. Alam ni Jesus na hindi niya pinabayaan ng Ama. Makikita natin na sa kabuuan ng misyon ni Jesus, lagi siyang may ugnayan sa Ama. Kahit noon si Jesus ay nasa lupa, hindi nawala ang kanyang connection niya sa Ama. Lagi niyang kinakausap ang Ama sa bawat araw. Sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, madalas nating makikita na nanalangin si Jesus sa Ama bago ang isang mahalagang pangyayari sa kanyang buhay. Isang halimbawa nito ay noong si Jesus ay nananalangin ng magdamag sa Ama bago niya pinili ang 12 apostol. Noong si Jesus ay nasa lupa, buong puso niyang sinunod ang misyong ibinigay sa kanya ng Ama. Si Jesus ay naging masunurin sa kalooban ng Ama. Hindi sinuway ni Jesus ang kalooban ng Ama kahit kailan. Bagkus buong katapatan, pagpapakumbaba at pagmamahal na sinunod ni Jesus ang kalooban ng Ama. Ang Ama ang naging bukal ng lakas at tapang ni Jesus. Natakot at nagdusa si Jesus sa halamanan ng Getsemani. Ayaw ni Jesus na harapin ang kanyang kamatayan. Kahit noong nasa halamanan ng Getsemani, si Jesus, naramdaman na niya ang sakit na dulot ng hampas, koronang tinik at ng pako. Sa kabila nito, pinili ni Jesus na sundin ang kalooban ng Ama. Buong pagpapakumbabang sumunod si Jesus sa kalooban ng Ama at hinarap ang kanyang kamatayan sa Kalbaryo. Sinabi pa ng Panginoong Jesus, ayon sa sulat ng Hebreo 10 verse 9, narito ako, O Diyos, upang tupadin ang iyong kalooban. Gayon nga ang ginawa ni Jesus noong siya'y pumarito sa lupa. Kahit maaari niyang suwayin ang kalooban ng Ama, pinili pa rin ni Jesus na sundin ang kalooban ng Ama. Iyan ang tunay na pag-ibig. Ang pag-ibig na handang magsakripisyo. Dahil sa pag-ibig ni Jesus sa Ama, hindi siya nawala ng pananalig kahit nagdurusa. Kahit hinatulan ng kamatayan si Jesus, hindi nawala ang kanyang pag-ibig at pananalig sa Ama.
Alam ni Jesus na ang lahat ng ito bahagi ng dakilang plano ng banal na Santatlo. Buong pagpapakumbaba, tumalima si Jesus sa dakilang plano ng kaligtasan. Ang pag-ibig ni Jesus sa Ama ang dahilan ng kanyang pagkalima sa kalooban ng Ama. Kahit karumal-dumal ang mga dinanas ni Jesus, tahimik siyang sumunod sa Ama. Alam ni Jesus na nakakabuti para sa lahat ang kalooban ng Ama. Sa pamamagitan ng kamatayan ni Jesus sa krus, tinubos tayong lahat mula sa pagkakaalipin ng kasamahan at kasalanan. Walang pag-ibig na makahihigit pa sa pag-ibig na pinamalas ng Panginoong Jesus noong siya'y nakabayubay sa krus. Alam ng Panginoong Jesus na ang planong sinunod niya ay isang plano ng pag-ibig. Sa pamamagitan ng pag-aain ng sariling buhay sa krus, pinadama sa ating lahat ni Jesus ang kanyang dakilang pag-ibig sa atin at namalas din ang dakilang pag-iibig ng banal na Santatlo sa isa't isa. So mga minamahal kong kapatid, naway sa mga sandaling ito, anuman ang ating pinagdadaanan sa buhay, anuman ang hirap at pagsubok na ating nararanasan, lagi nating tatandaan na walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ni Jesucristo sa atin. At gaya niya, atin ding sabihin, Father, into thy hand I commend my spirit. Amen. Nimbaga malam tayo aming kapsat. Good afternoon. Gusto lang na taaramidin nyo sa eksaktong itatang oras. Iti kuna tayong panakapasamak iti daytang pitong nga balikas ni Jesucristo. And agyaman na kadag iti CYF iti nagpintas na performance da itatang aldaw. Just a little part iti dayta kakapsat ngagsawak ng pangasiyo ta handa nga pagkangkantaanan. Ta baka no kanta akit umulog ni Kristo to baka no tilikod ko kakapsat. Iti wrap up na, kahit ko lang i-share ka na kayo, it's a part ni Nefertea, ijay ayan ti message na, is about forgiveness. For the people, and most likely kakabsat, kini Kristo. Agpaisudyo ko na naratay, nga ni Apo Diyos ket nagpapatawad. Ang tao pa kaya? Kasi, ang Diyos, nukit kita antay kakabsat, is a loving God. Talaga nga si pupudno nga Diyos, ngam iti tao, napnuan, iti kung kunata yung iti karirik na, nga nailubungan, iso nga no, ada nakabasulam, punada nga awan ti forever, ada ti forever kakapsat, aglalo no may papan, iti nakabasulan, iti padam nga tao. Malagip nga malagip, uray no nabaybayagan, nga tawanan. And iso da ito kakapsat, ibagbaga na nga, yes, self-forgiveness. Agpaiso di jay, ano da duma, nalaing kayo mangibaga iti part kita pa nagpakawan no daduma yung gibagbagi tayo sometimes hantay nga may surrender hantay yung may part di kuna tayo nga nagpakawan ya iti bagbagi tayo tano daduma ibaga tayo hantay nga perfect kakapsat bilang tao and tatay gibaga na tatay gipatawad
experience ko jay Cavite no Christmas. Ya mo nga patawad no jay ka anak ka kuna na ka nagkaruleng. Patawad kung kuna na ka jay di ka anak ka. So kasla no kat usar yung word nga patawad for kuna kat in Ilocano kanya tay kat nya kadayayan pamakawan. Amo nagrigat mo no dag Christmas carol ka pakawan kung ano mo niya. Iso nga nagmayat ijay kanya dag amuda nga sigud din diya nga word. So di self pity and negativity di ko natay nga ruden malagip ko di story jay mo yun tay kapsat tayo nga ni kapsat nga ador di pinuuran da di anak na. Idi nagsao iso na ket awan di jay hatred ijay riknana idi nagsao ni ador ni kapsat nga ador. Dati imbaga nakit tao lang isuna adamot iti batas iti tao kunana ngem ni Apo Dios tulat sa ti makamon siguro noon yan tumat yebanag nga pagbanagan noon yan tumat iti ibaga ni Apo king kuana. So no makita yung kapsat ada di kasyay ngem di apong na di nanang ni ador insumpana ni Apo Dios in her self kunatay nga panag iibkas iti sakit iti nakam iso nga imbis ko mga pakawan na midang maan kuna nakit adapay pa ti Dios diya iti word na habang ada iso na jay ayan ti ateng nga iti sa birth ket no daduma di ko natay nga rudan yung baga na ditoy Diyos ko, pakawanam ida. Yung pagkatatay ni Kapsat, ni Brother Louie, nga niya po Diyos ket more on yay ayan ti tattao, iti pampanunutan na pailang, iti kasasaad na. Di ba? Nung nadaduma ka Kapsat, sana aya nga mayibibkas tayo mutlaang di jay. Dagitay nanang ditoy, nga nalaing agsao nga gibkas ti kasyay, di ba? Diyos ko, pakawanam dagitoy nga ubing nagsadot da. Di ba? Diyos ko, ina po, di ba? May sambit yung mo diya, di ba? Diya yung part. Nga doon tuma, diya between kini Apo, kan kada tayo nga pinarswana. And may kadwa, kini Maui, di ko na nga he did not die alone. Agpaiso, di story na diya kakapsat, diya duwa nga kriminal within that. Actually, it is a choice no that duma kada tayo. Accepting Jesus in our life, regardless of what kind of people you are. Kasla di kriminal kakabsat. No kikitaan tayo, nagdakil gamin tinagdumaan na di jay, idi at di kriminal di anti-cross. Amuna nga isuna ket matay. Nung binigbig na ni Jesucristo nga isuna ti anak iti Dios, binigbig na nga isu ti Dios, nga inaccept na kunana nga into no isuna ket mauyos tibiyag na ket saan nga lipatan. Ingka rin ni sigod ni Apo Dios nga itatangal daw makipagyan kanto nga nagkipagariya. Nagdakkel gamin kakabsat iti difference na iti accepting and believing. Ado te kung kuna kada tayo dito nga Kristiyano nga I believe in God, di ba? Yes, you believe in God. But did you accept Him as a part of your life? Fuera de los buenos, naduma saan? It's enough nga i-believe, mamati. Ginaduma mat, ibagpagada, uy, wala na akong misa, pastor. Mamati akmat kina Apo Diyos. Naglaka nga ibaga, di ba? I-believing. But sometimes, we should also accept duwa, believe in God and accept Him as your true Savior. Adam mo dyan kung kuna nga, I accept Jesus. Yan lang, tatanggal lang dyan, accept na. Ngum saan namod nga patpat yan? Iti kina Diyos na raduma. Kit iti may katlo, dahito itatay, dyan nagaduti nagpasangit. Uray saktatay, na I know the story of Arnea. And I am very grateful today nga na-overcome na di part di dinalyasat na itibiyag.
kaslak na rin na yung feeling nga iti story na gamin dayta kakabsat in the back of the story agpaiso is a loving God. Binigbig na nga ni Maria ket isuna iti kumbaga in 9 months nga nagaruga nga nangyanak ni Jesucristo. At the moment nga muna nga isuna matayen, saan na nga pinanpanunod, ano bali, Diyosak mat, niya kumaawan ti problema, kain to nagbali na nga Diyos, ay ito no adakto dya langitan, ang problema ni Maria. Ngayon mahaan kakapsat, no di kat pinanunot na pailaan, di kasasaad na, no bilang mapanawan, isurat tayo medyo adurat tayo di eksangit because the parents, the mother, di kita'y mother ditoy, they know the feeling nga lumay papan iti anak sabsabali. Ada DJ kung nata yung plus factor compare iti dayta nga iti ama. Malagip kumanda ito yan DJ ayan ni kapsat maning nga ador. Yung mensahe ni brother nga Marbella. Mabalin siguro nga idi DJ anak ni ador kunana nga idi amunan nga isunak ket matayen nagibkas na nga adapay kabsat na gami nga maysa. Ngay baga na nga ano bali tatang adapay lang nanang adapay lang ni kastoy. Tapos kunana diyan di kabsat na siguro nga babae adapay lang dito ni nanang. So nakikita ang kabsat is a greatest love and care. Iso nga ijay part nga dijay kas the last will and testament imbilin ni Jesucristo ni Maria kini Juan. Ni John gawin kakabsat, kasinsin na. Ijay ti Biblia. Historically, nuusubyanan tayo, ni John, first cousin na, kat idi matay, amuna nga matay ni Jesucristo, imbilin nan. Nudad dumagamin, kaya ko lang i-share kada kayo, nga ibagbagada gamin di na duma di inyipkas ni Jesucristo di jay, ibagbagana nga haan nga ni Kristo di na ilansa. Ta ibagbagana gamin ni jay, anak, ada jay ina at babae, ada jay anak mo, anak, ada jay inam. Kasta ibagbagada da kitay kontra, ako nada, nga inswap da ni Jesucristo, hanga isuna dyan na ilansa. Iso nga ibagbagana kini Maria, nga ada jay ni Jesus Christ, ada jay anak mo, anak, ada jay inam. But, iti kinapudno na diay kakabsat sa part nga naadal, imbilin ni Jesucristo kini Juan ni Maria nga inana. And jay may ka pat ni anak ng Brandon. Jay Diyos ko. Longing for help and love kunana. When God is silent, it doesn't mean that He is not doing something in our lives. Di ba? No, iti may sa nga workplace ket no natal na, yan iti trabaho, ado ter aramidan sana ya. No, nariri, kumbaga, handa nga nakakonsentrate ng trabaho. Even kadagiti nanang dito, yan na ni Kabsat nga Marjorie. Uray kini Joanna, kanyami. No, di apo mi, ket nagtal na, she is doing something. Hanaya, ay na ni Roma. If ni Roma, ket nakatal na, she is doing something. Iso na po mo kitain na, nakawaran, takulbos. Aminan. So dito'y kakabsat, ibagbaga na dito'y, okay lang kada tayo iti ag saludsod. Okay lang kanya tayo iti ag ask na Apo Diyos. Haan nga dakas, tinagsaludsod. Uray pa iti umuna nga Biblia kakabsat. Ni David, ni Job, nagita dumapay nga karakter. Nagsaludsod na nagsabag na kina Apo Diyos. Saan nga dakas? Iti mangiyibkas. Iti rikrik na kini Apo. Saan nga dakas? Tauray ni Jesucristo, naramid na dayta kakabsat. Diyos ko, apay tabi na ibayan na. Di ba no daduma, kasya kanya tayo? No ada DJ nagdagsin nga problema at kanyam nga dimteng. Anay nga miyibkas na ita, Diyos ko. Anyamot ten. Sangsangput pailaan da ito nga problema. At amanin sumarunong nga problema. Di ba?
Iso nga ano kitkitaan tayo daytoy. Itatang nga panahon mo, no dagitoy mo anak tayo. Ay na dagito pasensya si YF, iti teenager, di ba? No ninanang kinitatang iti agbilin niya, ibagbagang lang, nagado reklamo dan. Sana ya, ngem ni Ama, ni Apo Diyos, di pa nangibilin na kini Kristo, sika, agbalin ka nga tao, aramidem ti misyon, agagas ka, kastoy ngem, sika ket maparigat, may lansa ti cross, sika ket matay. Kaya anak mo kay bilbilin mo pa ilang nga, ingkaman iwayway, di kalding, ta intula pipia nga pagbayad ti tuition fee. Ay, ni ate nga na, mo kukuin na. Isun ate kwan. Di bagsaan na, ni mo ilang tatang, tinapan nagiwayway di kalding. Ya, itatang nga panawan. So, di may kalima, kiniluwit. Congratulations. Anya pa itihan mo nga na ibagaluwi, anya pa itihan mo nga na message dito, pito nga balikas, talupay. Ka na ka pa 2025, makamunto jay sumaruno nga pastoren, jay may ka, jay duwa pa niya. Mawawak. Agkat katawak na tayo di jay, di pagbagana, nga nag-text, di Bumburadyo. Kami ni Uncle Dolbo, talaga nga idol na ti Bumburadyo eh. May pagdawat ti wati magic sarap sa ito, basta, ati ko iti. So, in text na uray awan jay, amuna jay meaning, nga mawawak. Kit, kunana dito, yagpaiso di kakabsat, physical feelings. Yung 1, 2, 3, 4, talaga nga, di focus na is, for kadagiti tao, para kada tayo. Ngayon jay maikalima, di jayan nga, impakitanan, gamin, tapnuhan tayo nga mariruan kakabsat, ipagbagat ni Jesu Cristo, imay ditoy, amo tayo nga isuna is a son of God, and as well as, He is a son of man. Anak iti tao, anak iti Dios. Iso nga amin nga rikna iti tao, marikna ni Jesu Cristo. Iti dayta nga moment. So, ibagbagana nito ni Louie, what is the purpose of your life? Anya nga iti purpose nga agpaiso iti biyag mo iti dayto nga lubong. Aging gana iti dumtumtumit iti tiyempo kon panawan. Nga si kay tumugat agsango-sango iti Ama. And kung nanapay ditoy, be a blessings to other. Nagmayat nga denggan kakapsat, be a blessings to other. And kung nana ditoy, I thirst, iti pagpagana gamin natin panakawaw kakapsat, saan nga DJ talagang part yung pagina, and after, even tatang tiyempo kung panawan, kada tayo, mawaw, niya po Diyos. Kanya nga iti pakawawan na kakapsat, I thirst for your love. I thirst for your attendance in the church. I thirst for your care. I thirst for your mission. And I thirst for your presence. And I thirst for your worship. Iso nga, tatay gibagan na tayo nga, mawawak, siya muna, agwawak niya. One. Iso nga dagiti manginom, yung bartak, no napanda nakiinom, because they are thirst, kaya nasubran na ito nagsublida, niya mapasama kanya da, mawawak da, tatitan to mo di palpalikastan, ti sobrang nga bartak da. Nya, iso nga, gusto di jay luwe, mawawak, kuna na. One. Iti may ka, inam. Congratulations, anak bien. Amok nga, ni Lulom, in the whole family, they are very proud. Baka kita no baka itatay suot-suot na kastoy kan nga biyen no ka. So nga kitaan nyo pa si next generation niya. Uray ni Uriel. Susot na ratay ya kastoy ko. Baka dansa. Kita nyo pa si Debe niya. Natungpalan. The mission to be done is already finished. Agpaiso diyay kakabsat. Dito yung ko natin yung the Great Commissioning. No, iti may nga ba nagkada tayo, ket maibaga tayo no di accomplishment agpaiso na da plinanom iti may nga planom iti biag ket nakita mo nga nalpasan nga na completion, di ba?
nagmayat ni Jerik na. Iso nga dito nga moment, amo tayo nga Jerik na ni Iso Kristo, ni Jesus Christ. Kahit nakita nan, di jay nagbalin nga part iti mission na. Kumbaga, di project nga impaaramid ni Ama, King Kuana. Kas nakita nan, kahit kumbaga kahit na-fulfill, di jayan nga part iti mission na. Kahit tatay, kunana, because of that, ginaramid ni Jesus Christ ito'y nga itilubong nga natong palen, kung natatay ni Bien, nga dagiti pilay na kapag na, dagiti agsakit na agasan, dagiti tulang nakangag. Di jay nga panawan nga misyon ni Jesus Christ. Nga mitata nga panawan, dagitay man CY Evan. Idi, dagitay tulang nakangag. Nga mitata, dagitay makangag. No ibaon mo, agtulang. Nya, gusto di jay. Nya mo ni pasturan mo na, si kami laro nagsermonan, si kami muna sermonan na. Kunan na niya. And it is a sacrificial love and is amazing grace. Nagpintas diya kakabsat, it is amazing grace. Ngayon naramit niya po Diyos, iti day nga mission na. And lastly, kunana, are you willing to finish your mission? Bigyan duma ka no, agrugilaan, then after di ka tinga, nawanan. At amo di duma, naragsak, agtultuloy lang, up the emberen, handa ka linipas. At do ti kakasjay kakabsat. Nga, mapaspasamak kada tayo. Ital-challenge ko lang, if you remember, every Sunday di, ada iti Sunday school tayo. Di ba? Ngam gapuna ta, ididamdamo, dati manan, ta nag-volunteer ni Ma'am Criselda, and thank you di jay, nga gives na to share, apo, at damat, yung first nga Sunday school, at damat nagatindar nga 1,500 niya, nga congregation niya, Ma'am Chris. After 3 months, 4 months, 5 months, duduwa damat tayo. So, ano ni Ma'am Chris, duduwa na nung sinsin nung pamulagang, una na. So, kitaan tayo di bagbaga nga challenge ni Bien. Nurad dumakara tayo kakabsat. No, ada kumamot itinarugyan, nga part nga rugyan tayo. Lipasin tayo, aging gana dyan, ti pakatungpalan. Iso nga, yung kuna niya po chairman, into June, ecclesiastical year ti 2022-2023, ag-start tayo, iti Sunday school, and the worship, agbalinin nga mas nasapsapan. So, di ay kakabsat niya, nalawag. And finally, datay awan iti nervyos na nga anak me, ni Kiseya, ama kadagitay imam, iyawat kon ti kararwak. Kunana dito is the trust and assurance. Your will, Lord, and it is not my will. Amuyo at dumagpaiso di jay, di bagbagana. Maminano kay sermon kada tayo di ay kakapsat. Jay, kung kunam, apo, jay pagayatam, iti masurot. Saan nga jay pagayatak? Ting-ting! Kunana di jay cellphone. Mareng, ani, at the birthday dyan na mo rata, kumay ka na to yan, uri Domingo. Lord, next Sunday ako na. Nakita ko, pinicture naman yung screenshot na yung iga daw. Iga daw kung pansit niya. Oh, di ba? Ay na nga dyan your willan. Your will, Lord. Ay na nga dyan will ni Lordan. Di ba? Na-screenshot lang ni dyan iga daw kung pansit. Next Sunday ton, Lord. Di ba? So, ibagbaganan nito'y the fulfillment, the greatest love of God. Tamo na kakabsat, itiday ta nga moment nga sitwasyon na, amuyo ti maibagak, ipart nga daytoy, yun may kapito. That is a very sweet death. And it is a very calm death. And it is a priceless death. Apay kakabsat. Kasi, sa lahat sa atin dito sa mundo, bihira lang ang may pagkakataon na masambit niya ang salitang iyon na sinasabi niya, Ama, kadagiti imam, iyawat kon ti kararwak, manmano kakabsat. Taad dapay, iti kabsat tayo, nga bumalasiw lang iti kalsada,
na dungparan, nagibkas na pay. Di ba? At dalaan gimagmag na dita, biglaan nga, nag-aneurysm, natuwang na wantipot, nagibkas na pay. Di ba? Iso nga daytoy nga part, itindet, aglalo ka nagitidad duma, nga kakabsat tayo, nagmayat, nga amomon, nga mauyosan itibiyag mo, ket maibagam kini Apo, Apo, kadagita imam, iyawat kon ti kararuak. Nagsamit kakabsat, apan nakatay. Iso nga, kadagiti part, iti daytoy nga 7 last word, amok nga, amin kayo, ay digiti veterano, mga veterano jay, amok kadagiti kaduan na, ket nagdadamo da, but you did very well. And amok it came from your heart, and I know the Holy Spirit guided you. Amok ka nagadato pampanunuto nyo, but still, you challenge ni Apo Diyos nga tumadir kayo dito iti isang wanan, kadagiti tattao nga da ditoy. Ket maipakpakita yo, ket ibagbagayo, nalpas kamin, si kayumay. Nya. Oh, iso nga to next year, your will, Lord. Di ba? So nga kitaan tayo. Sinsinyasak ni Heather Liratay. Heather. Amoy din baga na kanyak. Yeah. So palakpakan tayo na Heather. Nakapila. Yeah. So, di jay kakabsat. Sapay kumay, tiday ito nga malem. Ket dagito isang kapasit nga balikas nga iso nga naibkas dagito yung anak tayo, ket kapsat tayo. Ket agbalin kuma nga iso iti dalan. Tapno iti kat sublyanan tayo. Iti dagiti bombanag nga iso nga nalipatan tayo no kasano ka importante iti dayta nga nagbalin nga sakripiso ni Apo Dios. Kadagiti tattao, kada kayo, ken kada tay amin. So naimbag nga malem tayo aming kakabsat, nasapay kuma ni Apo Dios tagtultuloy nga mangiwan-wan iti biag tayo. Naimbag nga malem. Hintay nga rod ipay, dagiti sagsagot tayo, maawis ka di daw. Sister Cristel, ni Brother Gilmore.